Hi guys, CC in Turkey. So, ayan, trabaho update tayo, guys. By the way, CC in Turkey is not my real name. So, hindi ko 'yan totoong pangalan. Gumagamit lang ako ng code name. So, ayan, CC in Turkey. So, CC kunbaka is just a sister. So, 'yung pangalan ko talaga ay iba po siya, guys. So, I have my main profile account Facebook pero, eto talaga yung ginagamit ko for blogging itong CC in Turkey. So, ayan. Since I started to become an agent. So, siguro mga two months na ako, guys, na nag-agent. So, before, nagbablog ako dito, guys, sa Turkey. It's not like um formal blog talaga na araw-araw. So, kapag may time lang po ako, nagbablog ako. Like for example, I was working before with um, other families here in Turkey, like host family, employers. So I have time kasi nga part-time jobs lang ako dito sa Turkey. So that is full-time. So nung natapos na yung full-time job ko, nag-part-time ako. And ayan, sa part-time, marami kasi akong oras guys. Kaya yung iba, ginagawa ko siyang... Um, Kinagawa ko siyang for blogging. So, ayun guys. So, habang nagbablog ako, in-upload ko siya sa Facebook page at sa YouTube. So, doon ko na-monetize yung YouTube ko dahil nga may time ako na magblog. So, right now, bago yung page ko. So, ayan. Dito naman ako nagpo-post ng mga ibang video sa aking blog sa Facebook. And so far, ayan. Lumalaki na yung ating population sa Facebook. Kasi nga, ang dami nang nagpa-follow ang daming nagtatanong tungkol sa trabaho dito sa Turkey. So, I don't know. I think ako lang, ako lang talaga yung nagbablog tungkol sa trabaho dito sa Turkey. Kasi mostly ng mga nagtatanong sa akin, nakita daw ako sa YouTube, nakita daw ako sa Facebook. Tapos, uh, yung iba reference din or nirefer ng mga kakilala din nila. So, I think ako lang mag-isa yung nagbablog about work here in Turkey mga nanny job. So, yung iba dito, marami din po yung nagbablog kasi dito sa Turkey but it's not about work, hindi tungkol sa trabaho. So, it's about their life and kung for example, sa mga married dito na mga Pinay sa Turkey so, nagbablog sila about their families, but not about work. So, ayan guys, so we have chance na makablog about sa trabaho dahil marami, yang, uh, marami nga yung gusto mag-apply dito sa Turkey So, ayan guys, I don't know how long will I give time sa pagiging agent. But as long as open po yung agency for me na maging agent ako, even though uh, later makahanap ako ng trabaho, of course, mag entertain pa rin po ako ng mga aplikante na gustong magtrabaho dito sa Turkey, guys. So, ayan. So, update tayo, guys. So, today nag-update ako sa may-ari ng agency dito sa Turkey. So, si Ma'am Nicole siya 'yung may-ari ng Excel Akbulutlar Nashman Look. So, nag-update ako kanina if uh, needed ba talaga 'yung diploma sa mga aplikante. So, ang sabi niya sa akin na actually uh, hindi naman siya necessary or kailangan talaga. Pero sometimes daw sa system, hinahanapan po ng diploma. So, nakadepende po siya. Not necessary. Hindi, pang, hindi talaga kailangan yung diploma. Pero, kailangan mong uh, magprepare ng diploma in case nahahanapan ka po. So, ayan. Especially sa Turkish Embassy. So, ayan guys. Sa mga walang diploma, mag-try po kayo. Kasi, uh, ayan nga yung sabi sa akin na may-ari ng agency na not necessarily nga na magpasa talaga kayo ng diploma. But in case na hahanapan po kayo, just prepare yung inyong mga diploma. So sa mga gusto pong mag-apply dito sa Turkey, so anytime, yung kukunin ko na lang po sa inyo ay video intro, yung passport na nakascan. So guys, by the way, you don't need to go out para magpascan lang ng inyong mga passport. Yung ibig ko sabihin na mag-scan is mag-download po ng scanner sa inyong mga cellphone. So, ang dami pong type ng scanner dyan. Um, maghanap po ng scanner sa phone at i-download po yung passport. So, dapat clear po kasi yung pagka-download ninyo kasi yan po yung gagamitin ninyo na ipapasa po sa Turkish Embassy. Kaya, uh, sinasabi na kailangan nyo scan yung, yung passport ninyo. So, ayan po video intro passport at uh WhatsApp number yan yung kailangan ko na ipapasa doon sa agency and of course yung info na pinapasa ko sa inyo yung name address yung complete info so yan lang po so no need uh, to give me or to pass um diploma if necessary na talaga na kailangan kang ipapa ipapasa kasi may hinahanapan daw talaga ng diploma guys So, yan ang sabi. If necessary, nahahanapan ka ng diploma, just prepare. So, ayan lang po. And of course, ang dami pa rin nagtatanong kung uh, kailan sila maha-hard and uh, ka gaano katagal yung processing. As I said, yung processing is just only 2 to 3 months. That's why uh, yung kinukuha po sa Pilipinas ay mga ex-abroad. Hindi po hindi po kumukuha ng mga first-timer kasi yung mga first-timer ang dami pong mga requirements na hinihingi sa kanila at matagal po silang makadating ng Turkey dahil ang dami pong pagdadaanan kaya ex-abroad po yung kinukuha papunta dito sa Turkey So ngayon, um, yung mga hindi pa po na hard, nagtatanong kung kailan sila ma-hard So hindi ko po hindi ko po iyan masasagot, hindi din po masasagot ng agency kasi selection process po yung pagpili ng inyong mga video intro sa mga amo. For example, nagpasa ka ngayon sa amo, ah, nagpasa ka ngayon sa agency. At this time at this day, pwede ka pong ma ng amo. Merong inaabot po ng isang buwan, sobra sa isang buwan, mahigit sa isang buwan, merong week or merong after a week na hard po. So nakadepende po siya first ah uh, sa video intro, nakadepende po siya. Kung maganda po talaga yung video intro mo, yung pagkakasalita mo, yung appearance ng mukha mo, mabilis ah uh, mabilis kang magustuhan ng amo, mabilis, kang mapili. Once na napili ka ng amo, magkakaroon ka pa po ng interview face to -face sa amo. So, magtatanong yung amo sa sa'yo face-to-face about your in, um, info about sa sarili mo. And then, papasok po yung tanong niya na tell me about your uh, duties and responsibilities. So, when you were working in other country. So, sa, sa mga sa mga bagay na yon for example, nagtanong siya about ano yung mga ginagawa mo sa ibang bansa noon. So, dapat magsalita ka, damihan mo yung mga sagot mo kung pwede lang para magustuhan ka po ng, ng amo guys. So nakabase po sa inyong sagot, yung uh, sagot din po ng, ng amo. So hanap po, kayo, hanap po kayo ng mga unique na mga experiences na pwede nyo mabigay sa amo or ma-provide nyo po sa amo para magustuhan po kayo ng amo agad. So today merong na hard guys and I posted it on my timeline. So, inabot din siya mahigit isang buwan, gas And she's so, um, she's so happy nga na na siya, guys. Kasi really need niya talaga magtrabaho. So, ayan, guys. Lastly, so, gusto kong sabihin sa inyo na, of course, yung mga natatagalan talaga na hindi pa nai-interview. So, wala po akong magagawa na kung gusto niyo talagang maghanap ng ibang mga agency dahil nga You really need to work na so hindi ko po kayo pipigilan but of course nakatambay pa rin yung mga video ninyo dito sa agency but in case na mahard kayo please let us know naman na na-hard kayo sa ibang agency para ma-pull out naman yung inyong mga mga video sa agency kasi um anytime baka na-hard kayo doon tapos dito pala sa agency namin Ah uh, may nagkaroon din ng nagkagusto sa'yo na amo. So, kailangan mo ding ipaalam dito sa amin para hindi din malagay sa, kumbaga, sa alanganin yung, yung amo at makakahanap din ng ibang aplikante, guys. So, ayan, hindi ko po uh, pino uh, pino-force yung mga aplikante na magstay sa agency dito. I know you really need to work na dahil nga sa sobrang Pagod dyan at hirap sa Pilipinas. So, ayan guys, pero we will give you chance pa rin na maka yung inyong mga tawag dito yung inyong mga video intro baka in case maharden kayo sa tamang panahon. So, hintay lang talaga ng amo guys or selection yan nga sabi ko selection process. Ang pag-hard ng mga amo dito sa Turkey kahit sa ang um, agency po kayo mag apply So, ganun din po yung process. I-interviewin kayo ng amo face to face. Magpapasa kayo ng video intro. Pipili yung mga amo. mag interview yung mga amo. So, ganyan lang po. Pero yung kaibahan lang din po, siguro yung mga requirements dito sa amin, uh, wala na pong training kapag active po yung, yung information sa POAA, yung info sheet na tinatawag ko. Mayroon din sa ibang agency na kailangan mo pa ding mag-training. So, ayan guys um, wag lang po kayo mawala ng pag-asa guys. Ito nga, hindi ko ina-expect itong isang mahard today. Na na-hard siya guys, na mahigit na siya isang buwan. Sobra isang buwan na siyang naghihintay. At ngayon lang siya na-hard. So ayan, thankful tayo sa mga nangyayari. Kasi nga, ayan, hindi ko din nag- ah, hindi ko din, kumbaga, ina-expect na maging agent nga ako. Guys, dahil sa vlog ko, dahil nga sa Dami-daming nagtatanong pero eto ako ngayon nag agent nagbibigay ng mga info about sa trabaho dito sa Turkey. So ayan lang po yung ma-share ko today at ayan maraming salamat. Just keep in touch lang po dito sa akin blog. So ayan, see you.